Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol, ayaw sa akin ng magulang ng aking nililigawan. Dahil isa lang daw po akong hamak na delivery rider. Feel good morning po, Uncle at Tita. Tawagin niyo na lang po akong Paul mula sa Fairview, Quezon City. Single po ako. Legit na single. At isang delivery rider. Araw-araw po ako nakasubaybay sa inyong programa, Uncle at Tita. Ang kwento ko po pala ay tungkol kay Janica. High school pa lang ay crush ko na po siya. Mapahanggang ngayon. Kaso nga lang nahihiya po ako sa kanya. Kasi nasa corporate world na po siya eh. Nasa opisina siya nagtatrabaho habang ako ay isang delivery rider. Ang tatay niya po ay isang ex-police. Kaya napaka-istrikto. Pero naglakas loob po akong i-chat at kausapin si Janica. Magkaibigan naman po kami. At dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Salamat naman, Janica, at nakipagkita ka sa akin. Oo naman, ikaw pa ba, Paul? Actually, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Ano yun? Di ba may plano kang bumisita mamaya sa bahay? Hindi mamaya, baka bukas. Bukas? Ay, busy ka ba mamaya? Busy ako eh. Sensa na. Ano ba yan? Yung priorities mo naman? Di sige mamaya, pupunta ako. Sige, kakancel ko na, may di-deliver kasi ako eh. Sige, ganito. Ganito na lang. Pag naisipan mong pumunta sa bahay, wag mo na lang ituloy.
Kasi, Teka lang. Pinapakancel mo yung lakad ko mamaya. Tapos, hindi rin naman pala ako tutuloy. kasi, Ikaw pwedeng- nagpaprang ka talaga. pwede naman kasi sa ibang lugar na lang. Wag na lang sa bahay. Kasi, Paul, hindi mo alam yung tatay ko kasi, sobrang stricto nun eh. Natatakot ako, baka mamaya kung anong sabihin niya sa'yo, bahala ka. Ewan ko na lang kung makaya mo yung mga sasabihin ng tatay ko. Alam mo naman pulis yun, di ba? Di ba retired police na yung tatay mo? At saka, hindi naman ibig sabihin na retirado na yung tatay mo. Hindi ako takot sa kanya. Siyempre, takot pa rin ako. May kaba pa rin ako. Pero, gusto ko kasing manligaw sa'yo na... Kasi seryoso ko eh. Gusto kong pakita sa mga magulang mo na kahit ganito lang ako, seryoso ako at tao akong haharap sa kanila. Ayokong liligawan lang kita sa kung saan-saan. Hindi ako tulad ng ibang lalaki. Sa akong kaloyal. Alam ko naman yun, Paul. Oo. Kaya lang kasi, hindi mo alam kung paano magalit yung tatay ko. Alam mo bang, isang beses, yung ex ko, may dala yung itak. Hinabol ng itak yung hinabol ng tatay ko ng itak. Teka lang. Mo, pati ako nabubulol. Eh di, kasi yung tatay mo pulis, tas itak yung... Kasi ganito yun. Ano ba tayo yung tatay mo pulis o tanod? Mga barangay pulis yan. Hindi. Kasi isang beses, yung tatay ko, naiwan niya yung baril niya. So, ang nangyari, kumuha siya ng itak. Talagang hinabol niya yung ex ko. At saka po, ayokong mangyari sa'yo yun. Alam mo naman na mahal kita, di ba? At ayoko dumating sa point na manliligaw ka pagkatapos, hindi ka matatanggap ng tatay ko. Gusto kong matanggap niya ako, kaya nga haharapin ko siya. Hindi ako takot sa tatay Wag mo. Pati na. sa nanay mo, hindi ako takot. Wag na. Ako na nagsasabi sa'yo, Paul, wag na. Wag mo na ituloy ang plano mo. Sa ibang lugar na lang tayo kung gusto mo. Hindi. Janica, gusto kong patunayan sa mga magulang mo. Na seryoso ako sa'yo at haharapin ko sila. Ano pa man. Intindihan mo? You're insecure. Alam ko naman po yun ang kola tita na napaka-stricto ng tatay niya. Kilala po yung tatay niya matapang. Nung kabataan nun, grabe yun. Ang daming chicks, ang daming hinuhuli ng mga kriminal ng tatay niya. Ganun yun katindi. Pero kung kahit ano pa man, haharapin ko po ang kanyang mga magulang. Dahil nais ko pong patunayan sa kanila na mahal ko po ang anak nila at seryoso po ako. Kaya, medyo kinabahan po ako, Uncle at Tita, kaya sinama ko po yung tatay ko. Para kung ano man, di dalawa kami. Tay, dito na tayo kina Janica, tay. Anak, kinakabahan ako, anak ba? Pulis ba naman yung tatay nun? Baka hindi barilin nun? Tay, hindi babarilin nun. Tsaka matanda na yun, may edad na yun, retired na yun eh. So hindi na yun papalag. Kaya nga sinama kita eh, ikaw pa ba? Anak, ikaw na bahala. Dito lang ako sa likod mo. Nagawa mo rito. Ay, Sabi ko, di
ba wag ka na pumunta? Ang kulit mo naman, Paul eh. Ay naku, sinasabi ko na sa'yo, di ba? Ay naku, ngayon pa lang umalis ka na. Bilisan mo, umalis ka Uy. na bago ka makita ng tatay ko. Bilisan mo na. Tatay ko pala, Tatay Kanor. Hello, tay. Sige na, umalis na kayo. Pwede mo Bilisan mo. biso-biso. Wala na beso-beso. Bilisan mo na. Ayaw mo pa biso. Sayang naman. Hindi ako Paul, ayun na yung tatay ko. Ayun na yung tatay ko. Tago ka, Tago ka na. Ay, Anak! no. Sinong lalaki yan? Tapangan mo pa. Dapat matapang ka. Kasi pulis ka, di ba? Oh, pulis ako. Bakit? Ano ka ba? Barangay pulis. Tapangan mo! Tanongin mo sino kayo, gano'n. Sino kayo? Magandang gabi po. Anak, sinasabi ko na sa'yo eh. Ako po pala si Paul. Tay, ano yan? Friend? Friend! Friend? May dalang bulaklak! Ay, generous na friend? Kasi po, delivery rider kasi itong anak ko. Kaya nag-deliver lang siya ng bulaklak. Babay po, alis na tayo. Delivery rider? Opo. Bakit? Opo. Pero andito po ako. Sir, mawalang galang po pero harapin ko po kayo dahil nanliligaw po ako sa anak nyo. Manliligaw kayo? Ako lang po. Si tatay, kakasabi lang, di ba? Hindi po kasama yung tatay. Hindi po ako kasama. Yung anak ko lang. Ay, Maligaw. Okay lang po sana. Kaya nga po kami nandito. Kabulol-bulol ka na, anak. Kaya nga po tayo. Kaya nga po kami nandito kasi gusto naming ligawan yung anak nyo po. Gusto ko pong ligawan yung anak nyo. Paul. Ang lakas ng loob mo? Yan, darling, magalit ka pa. Hindi pwede. Mataas ang anong anak ko, pangarap. Oo nga, mataas ang pangarap namin sa anak namin. Tapos ano ka, delivery rider ka lang. Gusto namin sa anak namin yung mga abogado, engineer, attorney. Pares lang pala yun. Ano pa yung gusto mo, darling? Na mapakasawa ng anak natin. Kung sakali man kayo magkatuluyan, ano ipapakain mo sa kanya? Ano, mga parcel? Sabi naman kayo sa anak ko. Tao po kaming humarap sa inyo dito, sir, ma'am. Ako yung tatay ng batang ito. Nanligaw ng maayos yan. Grabe naman kayo. At saka yung delivery rider, ang baba ang ano ko niyan. Oh, Magkano kinikita isang araw niyan? mababa ang interest rate niyan. Anak. Anak, yung nililigawan mo. Parang hindi seryoso sa'yo. Alam ko naman po, delivery rider lang po ako pero kaya ko naman pong buhayin yung anak nyo kung sakasakali. Tsaka hindi pa naman po kami mag-asawa agad eh. At saka, tay, actually, matagal na kasi nanliligaw si Paul. Kaya lang, naglakas loob lang din siya na pumunta di. Sabi ko kasi sa'yo, Paul, huwag mo nang ituloy. Anak, naliligaw pala yan. Ba't di mo sinasabi sa amin? Nay, kasi, Yan ba yung nakasabayan mo mag-jogging-jogging? oo, yan mismo. Kasi, So ano, nagja-jogging siya, may dalang parcel, may dalang bag. yun na nga po ang kinakagusto ko sa kanya. Alam mo, yun, nagja-jogging kami, nag-exercise kami, pero nagagawa pa rin niya magtrabaho. Oh. Alam mo, nagja-jogging ka na. Hindi nga lang kasi ako katakbo eh. Maratoni nga, di ba? Pwede ba? Umalis ka na dito. Ayaw kita makita ang mukha mo. Galit ka na niyan, tay. Darling, ayusin mo. Hindi naman. Ayaw na kita makita. Umalis ka na. Pero seryoso naman po ako sa anak nyo eh. Di po talaga ba pwede na manligaw sa anak nyo po? Kahit ilang balik ka pa sa bahay, hindi pwede. Naintindihan mo? Ano pangalan mo, Paul? Ayaw namin ang sayo dahil sa kang kakatuka. Gusto namin yung mga seaman, yan. May mga pera kasi yan, di ba, darling? Pulis! Kasi yung asawa ko dating pulis yan. Pero pulis ay yung mga, dapat yung mga may rank, mga colonel, major, general, ganon. Yung darling ko, nag-retire PO1. Yabang, PO1 lang pala. Nag-retire ka, PO1 pa rin. Dapat PO2 ka na.
Yun lang. Basta ayaw namin! Umalis na kayo! Janica, hindi mo ako ipaglaban? Eh, Paul, wala na akong magagawa dyan. Kasi Ano? kahit PO1 lang yung tatay ko. Malaki talaga ang tingin niya sa sarili niya kahit 4'11 lang yung height niya. Eh, pasensya ka na, Paul, ha. Umalis ka na muna. Ako na bahala. Gagawan ko to ng paraan. Grabe ka, Janica. Hindi mo man lang ako pinagtanggol dito. Napahiya ako, pati yung tatay ko. Hindi naman sa ganun. Hindi. Sige na. Hindi. Umalis na kayo! Palis mo, darling! Umalis na kayo. Nay, wait lang. Lakasan mo, darling! Alis na, alis. Ay, lakihan mo pa, tay. Grabe kayo, para kaming aso. O bakit taboy kayo sa amin? Para kaming aso. Anak, tara na. Hindi na worth it to. Hindi na worth it. Tara na, umalis na tayo. Nay, tama na. Paul, wait lang, Paul. Sige na, alis na kami. Paul, Salamat. Tara na, pandarin mo ng tricycle natin. Tara na. Paul. Nay, wait lang, Nay. Ang sakit po. Angkol at tita, dahil seryoso naman po ako sa anak nila. Kaya nga po ako humarap kasama ang tatay ko kasi gusto ko po talagang patunayan na meron pa pong mga loyal na lalaki na tulad ko na handang humarap sa mga magulang at ipaglaban at ipagtanggol ko ano ang tama. Pero nasaktan ako lalo na kay Janica. Dahil hindi man lang niya ako pinagtanggol. Inaamin ko po may tampo ako sa kanya. Kaya matapos ang gabing yun na napahiya ako kasama ang tatay ko, di na po ako nag-chat kay Janica. Di na ako nagparamdam sa kanya. At makalipas ang 1 linggo, tumatawag si Janica. Hello? Hello, Paul? Paul, narinig mo ba ako? Bakit ka tumawag? Kasi una sa lahat gusto ko sanang mag-sorry dun sa nangyari. Tapos? Gusto ko sanang sabihin sa'yo na mag-usap sana tayo eh. Nag-uusap na tayo ah. Hindi, gusto ko sana sa personal, Paul. Pagbigyan mo naman ako. Sana huwag ka na magtampo. Alam kong hindi ko agad kita napagtanggol sa tatay ko kasi alam mo namang sobrang stricto yun eh. At gusto kong mag-usap tayo, Paul. Sige na. Bigyan mo naman ako ng isa pang chance. Ano akala mo sa akin? Easy boy? Matapos ang lahat? Hindi ba? Kailan? Mamaya, sunduin kita. Daanan kita. Ayan, sige Paul. Gusto ko na mag-explain. Alam ko naman alam ko naman ako lang ang mahal mo. Alam kong wala kang tinitignan na ibang Tama babae. Na. Oo naman, mamaya explain mo, kita tayo. Sige. Antayin mo ako ha. Ayan. Explain ka na. Salamat. Una sa lahat, salamat kasi nakipagkita ka sa akin. At actually, mahaba-haba na yung pinag-usapan namin ng tatay ko tsaka ng nanay ko. At dumating na rin ako sa point na in-explain ko sa kanila na talagang mahal na kita, Paul, kahit nililigawan mo pa lang ako. Iba kasi yung naramdaman ko sa'yo. Alam ko na ako lang yung tinitingnan mong babae. Alam ko na loyal ka sa akin. Oo naman. Kaya, ayun. Payag na sila na... Ito na nga. Sinabi ko sa kanila na tayo wala na kayong magagawa. Talagang mahal ko na si Paul. Talagang pinagtanggol mo ako sa kanila? Oo,
Sinabi ko agad na mahal na kita at saka sinabi ko na mahal mo na rin ako kahit Talaga? kahit naliligaw ka pa lang. Tanggap mo ako kahit ganito lang ako? Oo, Paul, tanggap na tanggap kita. Kahit sino ka pa, kahit na pag tuwing tumatakbo tayo may dala kang parcel, tanggap na tanggap kita, Paul, kasi sobrang hardworking mo. Salamat, Janica. Pwede pahag? Ngayon na. Oo, hindi, bukas. Bukas na. Pahag na. O sige, sige. Janica. Janica. Basta't kasama kita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!